Manny Pacquiao. Ang laban ni Pacman, namuntik ka ng makansila dahil sa babala ng doktor sa kanya. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. July 15, 2018, ang eksaktong petsa ng pagharap ni Manny Pacquiao kontra sa tinaguriang knockout artist ng bansang Argentina na si Lucas The Machine Gun Matthysse. Bago kay Manny Pacquiao ay galing itong si Matthysse sa matagumpay na panalo via 8-round KO kontra kay Tewa Kiram, ang undefeated ng bansang Thailand, at nakuha niya dito ang bakanting WBA World Welterweight title. Habang si Manny Pacquiao naman ay galing sa isang controversial na pagkatalo sa kamay, siko, sakal ng Australianong si Jeff Horn. Very tough to get that target. Manny clips him with the right hand. Nice back and forth movement by Jeff Horn. He nails him with the right hand. Backs up. Big left hand, Manny. Oh, right hand by Jeff. Back. Kilalang knockout artist itong si Matthysse mga pre, isa sa kinakatakutan ng welterweight division. Sa katunayan ay may 80% knockout ito base sa boxrec.com. Marami na ring boxer ang nagpatunay na talagang delikado itong The Machine Gun ng Argentina. Marami na rin kasi itong kilalang champion sa welterweight na bilangga, gaya na lang nila Ruslan Provodnikov, Lamont Peterson, John Molina Jr., Victor Pustol, Danny Garcia at marami pang iba. Marami ang nagdududa sa kakayahan ni Manny Pacquiao na talunin itong Argentinian dahil daw matanda na si Pacman at galing pa ito sa talo. Pero mas marami pa rin ang naniniwalang kaya itong patumbahin at talunin ng ating pambansang kamao gamit ang bilis at lakas nito. Pero may malaking sikreto pala ang itinago nila bago ang bakbakan nila sa Malaysia, ang nakakagulat at di inaasahang pangyayari sa parte ni Manny Pacquiao na lubos na ikanalungkot ng kampo at tagahanga niya ang pagkadiskubre sa sakit niya sa puso. Isang linggo bago ang laban nila ni Matthysse, habang nagtraining si Manny Pacquiao bilang paghanda sa sagupaan nila, ay ilang beses daw itong nagreklamo dahil sa hirap sa paghinga, kaya dinala agad siya sa Cardinal Santos Memorial Hospital sa Manila para suriin ang lagay niya. Isa sa mga test na ginawa sa kanya ay ang angiogram at doon nakita at nalaman na mayroon pala siyang congenital heart ailment. Ibig sabihin mula pa pagkabata at ngayon lang ito nakita. Dahil sa nadiskubring sakit sa kanya ay gusto siyang paatrasin ng doktor sa laban nila kay Matthysse sa Malaysia dahil sa lubhang delikado umano ito sa kalagayan niya. Pero tumanggi si Manny Pacquiao sa alok ng doktor at sa halip ay pumirma na lang ito ng waiver. Sabi pa niya na di daw pwede makansila ang laban nila dahil malapit na ito at baka madismaya lang ang mga boxing fans. Isa pa sa mga test na ginawa sa kanya ay ang treadmill at ECG at ang resulta ay nakakamangha, napakaganda. Nakita daw ito ng doktor na habang tumataas ang physical activity ni Manny Pacquiao ay mas lalong gumanda ang heart rate at rhythm ng kanyang puso. Noong nalaman daw ito ng kanyang best friend trainer na si Boboy Fernandez ay umiyak daw ito sa lungkot at ang iba pa niyang kasama sa ospital ay sobrang nag-alala at umiyak din daw. Pero sinabihan lang sila ni Manny Pacquiao na huwag mag-alala, okay lang siya at gagawin niya ang lahat para manalo sa laban nila. Nanatiling sikreto ang kalagayan ni Manny Pacquiao na kahit asawa at anak niya na nauna nang nagpunta sa Malaysia ay hindi ito alam. Tanging ang nasa training camp lang niya ang nakakaalam sa kalagayan niya hanggang sa naganap ang bakbakan nila ni Matthysse. Sa laban nila, maraming naging aberya. Isa na nga dito ang pagharang ni Bob Arum, ang dating promoter ni Manny Pacquiao. Sinasabi niyang wala daw pera na kikitain sa Malaysia, pero sa pakikipagtulungan ng MP Promotion at ni De La Hoya ng Golden Boy Promotion ay natuloy ang laban nila at kahit may seryosong ininda si Manny Pacquiao sa kaniyang kalusugan ay hindi ito naging hadlang para matuloy ang laban para sa mga boxing fans, para sa Pilipino at para sa bayan. Sa gabi ng labang Manny Pacquiao at Matthysse, di mo makikitang may ininda ang ating pambansang kamao dahil sa andon pa rin ang liksi, bilis at lakas nito
3 beses pinatumba ni Manny Pacquiao ang The Machine Gun at kilabot na knockout artist ng bansang Argentina. Una ay sa round 3 nang matamaan ng kombinasyon ni Pacman. Was 33 years old and had a 15-round unanimous decision as the knockdown is scored here in round number 3. Pangalawa ay sa round 5 nang masapol sa mga papitik-pitik na suntok ni Pacman na nagpaluhod na lang bigla kay Matisi. Oh, that got to him. He takes a knee after Pacquiao lands. Second. At ang panghuli ay sa round 7 nang masalo ang kaliwang uppercut ni Pacman at di na ito nakatayo pa. Uppercut again and he puts him down again. Pacquiao floors him a third time. Victory and his return fight. How about it? Panalo si Manny Pacquiao via 7th round TKO at nakuha ang WBA welterweight champion na titulo. Ito rin ang unang knockout win ni Manny Pacquiao mula nang patumbahin niya si Cotto noong 2009 pa. At ito na rin ang naging huling laban ni Lucas Matisi sa ibabaw ng lona. Nag-anunsyo na rin siya ng pagretiro matapos ang bakbakan nila. Dala-dala ang premium $2.5 million. Ang pinakamalaking premium nakuha niya sa kanyang buong karera. Matapos ang kanilang laban ay 2 beses pa ulit lumaban itong si Manny Pacquiao. Ito ay kay Adrian Broner at kay Thurman noong 2019 na parehong tinalo niya via decision. At sa kasalukuyan ay active pa rin si Manny Pacquiao sa larong boxing pero wala pa itong kumpirmadong kalaban dahil mas inuuna ang serbisyo niya sa bayan at pagtulong sa ating mga kababayan. Di lang si Manny Pacquiao ang kilalang boxer na nagkaproblema sa puso. Ang dating kilalang 2-division undisputed champion na si Evander Holyfield ay naharap din sa pagsubok na ito na naging dahilan ng kanyang maagang pagretiro noong taong 1994. Pero matapos ang 13 buwan o mahigit 1 taon ay nagbalik ito sa lona at lumaban pa ng 25 beses at ilang ulit pananalo at nag-champion. Patunay lang ito na kahit gaano pa kadelikado o kabigat ang maging hadlang sa gusto mo at pangarap mo sa buhay ay di ito rason para sumuko at hindi magtagumpay. Boxer Manny Pacquiao is diagnosed with a congenital heart ailment. A PhilBoxing.com report says Pacquiao had himself examined for heart problems due to repeated difficulties in breathing on July 8, just a week before his bout with Argentine boxer Lucas Matisse. Doctors at the Cardinal Santos Memorial Hospital in Manila told Pacquiao to call off the fight, but he refused and was made to sign a waiver. Pacquiao kept his condition a secret. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.